full Facebook. Ay, full Facebook. Hello sweethearts! Welcome to my channel. It's me, ariannegk. For today's video, I'm going to make a tutorial, a full face glam. Yes, that's it. If you want to achieve this look, keep on watching. Please don't forget to subscribe to my channel and comment down below if you have any thoughts about it. First, magpa-priming tayo. I-apply ko lang to over my face. Foundation. I'm going to use Loreal Infallible Pro Matte. Lagay ko lang muna siya dito. Wala ko ng sponge. Basa na siya. I'm going to apply the foundation now. Take your time sa pag-blend para ma-blend ng maayos. Okay na. Concealer. I'm going to use this. Oo, alam ko. Ito na. Di ba ang pangit? Nalagyan ko lang dito sa Sagyan ko rin yung mga dark spots. Kukunin ko lang ulit yung sponge tapos blend ko lang. Blend ko lang ng maayos. Mag-blend natin ng maayos para hindi siya mukhang para hindi mukhang polka dots yung mukha. Meron akong in-upload na na video na mas nauna dito. Dito lang yung nilagyan ko ng concealer nun. Kaya parang ganun. Set na natin yung base natin ng powder. I'm going to use this Nichido pressed powder in the shade Tan. Hi, birthday. Tingnan ka lang. Stay put, okay? Stay put. Stay that. Kikiling na tayo. I'm going to use itong Nichido brow pencil in Chestnut. Gosh, mga lalagay ng mga powder and something dito. Galing natin. Yan. First, nalagyan ko dito sa may baba. Then, sa kataas. And then, spin mo din. Gagawin ko lang itong kabila and then kabila. So, tapos ko na yung eyebrows ko. Next, eyebrow mascara. Careful lang. Maganda pag nag-makeup, take your time palagi. Para hindi yung pagsisihan yung magiging kalabasan. Tapos na yung eyebrows natin. Next, sa eyes na tayo. Wait lang, baka magkakaroon ng fallouts dito. I-bake ko muna. Hindi bake na mag-bake na mag-oven camera. Ganon, hindi ganon. Yung bake, maglalagay tayo ng powder. Okay. Madaming powder.
pag may fallouts yung eyeshadow mo, pwede mo i-ganon na lang. Super. Okay. Pag yan na, okay na. Mukha akong siya. I'm using Nichido Final Powder in Creamy Glow. Maglalagay ako ulit ng concealers. Kunin ko na lang yung pressed powder ulit. Okay, eyeshadow na tayo. Ito. I'm going to use this salmon. I'm going to get this coral pink. Nalalagyan natin dito sa outer corner. I'm going to get this, yung wine. Ano tayo, sa reddish. So, kunin ulit natin itong coral pink. So, lagyan ko. Parang mag-blend something siya. Kunin ko ulit itong wine. Teddy. Intensify natin dito yung color Teddy. Color Teddy. Kunin ko lang ngayon yung salmon. Ganyan. Ayan. And then, kunin ko si Treasure. Yung lighter than Treasure. Ay, than salmon. Lalagyan ko lang ng concealer itong gitna. Kasi GLAM pink. Dito sa gitna. Tulit natin si wine. Teddy. Nalobat yung camera. Kaya, nag-antay ako ng 1 hour. Tinanggal ko na yung powder dito. Dinend ko na. Binash ko na siya. And naglagay na ako ng lip eyeliner. Ito yung ginamit ko. Nichido 24-hour tattoo. And then, naglagay na lang din ako ng falsies. Kinurl ko muna pala yung lashes ko. And then, naglagay ako ng falsies. Naglagay din ako ng mascara. Ngayon, maglalagay na ako ng Teddy. Ayan. Tingnan natin dito sa corner. Parang hindi na sila nag-match. So, iyan yung hawak ko itong Teddy, wine, and then coral pink. Kunin ko lang itong brush egg. Tanggalin ko yung mga excess powder dito, excess product. And then, kunin ko si coral pink. Siya lang ilalagay ko dito. Hanggang. I'm going to get this, yung salmon. Same palette. Pupunin natin si blossom. Tingnan natin dito sa inner corner. Maglalagay ako ng mascara sa lower lashes. Ito yung ginamit ang mascara kanina. Avon Bronze Sheen. Ayan. So, lalagay natin lalagay ko lang sa waterline. Para hindi siya mukhang empty. And then next, contour. I'm going to get this. Then next is blush.
contour. Kukunin ko lang ulit yung pinang-contour. Ito. And then, lalagay ko sa daliri. Yan. Yan. Oh my God. Next will be highlight. This one, yung sa contour palette. Lipstick. Ang gagamitin ko is Holy GLAM matte lipstick ng Daiso. I'm going to get smoky focus. Then, lagyan sa nito. So that's it for today. If you like this look, don't forget to like. And don't forget to subscribe to my channel para maging friends tayo. Diba? Thank you for watching. See you on my next one.